maayo gabi. Karong gabi naman ni hapon kami sa aming special kay nga panghapon dito sa Madam Elena sa Tusinuhan. Sila ang pinakalamig dito sa aming lugar nga Tusinuhan. So karon atong liglion ang nagkalain-lain nila yung mga putahe kay nakidalit ka na mo karong gabi. Watch this. This is our favorite tusino. Nakaibang sauce na yan. Ating tagaluto, napakagwapo. Ano pa yan? 33 years old. Ating partner yan, 27 years old. At hindi po sila gumagamit ng pamaypay. Kasi pag mayaman dapat electric fan. Yung electric fan, hindi na Aso na kayo ko doon. nakatutok sa'yo yung electric fan. Kaya yung usok, nasa atin lahat. Mangangamoy din tayo ng tusino. Okay na dito. Mura lang yan. Hindi mo na kailangan ng pabango. Kasi absorbent yung makausok ng kanilang tusino. Ito yung special. You can choose ito. Sabi ni Madam, Suking. suka. Kakaiba yung kanyang suka. Colorful. Yeah. May lumilitaw ng mga sile. Isang pitsi. Palayo na ako nakainit. Sauce. Ito yung mga tawag natin sa English, interesting. Tagalog, bituka. Sa Bisaya, bumul. Tinai. Tinai. Yan, marami pa yan. Yung manok. Manok. Ano yung manok? Ito yung pinaka-highlight, yung mamula-mulang hotdog. Yan talaga yung hanap natin, yung mamula-mulang hotdog. Pang ano yan? Pang 15 years old. Malaki-laki yung hotdog. Yung classmate na ako na sila sa high school. Nawala na mo kauban. Si Marlon kay lumapaw na siya. Lumapaw na siya. So proceed po tayo. Hindi ako maka-reply kasi nagbi-video Ito na yung ako. output natin sa chicken. Malasado yung sauce. Masarap. Pero bago kumain, syempre, Uy, sige na, lead the prayer. magdasal muna tayo. Sige, let's lead the prayer. Ako na ikuan. Hi! Welcome to Madam Elena's Tusinohan. One of the socialized Tusinohan, no? So before we will get our order, before kami kukuha ng order, dapat may process. Iinom ka muna ng expensive wine. Ito na yun. Oh, That is Beer Republic wine. Oh, Sweet one. sweet wine. Sweet Buti pa yung bread, wine, sweet may bread. ka-sweet. Sweet Kayo bread dyan, na. mga Peter, kayo sa Love Life. So before kumain, dapat uminom muna ng wine. Ito mga social, mga alta syudad. At dun sa kabila, makikita niyo yung mga iba't ibang fruits and vegetables. Yung mga tusino na yan, mamaya, ipapakita namin sa inyo kung paano kumain ng tusino na worth 2,500. Iba kami kasi kapag kami ang nag-order, hindi konti-konti, bulto-bulto. Good for 20 persons. At ang kakain ay 6 lang naman. Kasi sila naman yung magbabayad. O, pag iba yung magbabayad, dapat marami yung order. Pag ikaw yung magbabayad, wag na. Huwag ka na umorder. Mag-order ka ng 2 rice, 3 tusino at tubig na. Pero pag mga madami yung kasama na po, syempre, wine muna. Yes. This is how to sip champagne on a yacht. Champagne dyan. Diba, social yung wine, binawi naman sa baso. Ganyan talaga. May tumawag yung